Grabe ka mang kuya, diet na nga niya ako. Ay, tawa ko pala eh. Sige daw, balik, inuso pa. Anak? So guys, maghabal-habal muna tayo. Papunta ng falls, kailangan daw maghabal-habal. Habal-habal tawag dito, tayo hubal-hubal. Oh yeah. Ay, na-overtake! Race, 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 race! Race, race, race! Malamig na yung ano dito. Malamig na yung simoy ng hangin kasi kahit naman gusto. Pero nilalakad na namin guys, malamig na siya. Malamig na, it means siguro nasa gitna na tayo ng bundok. So, yun guys, pumasok na kami sa falls. Doon tawag na Malapsay Falls. Ganong kalapsay? It will see later. Lakad daw tayo ng 10 minutes. Kailangan bilangin. 20 minutes pa talaga. Parang ito guys yung sa ano sa Nakali Falls. Yung sa Nakali Falls meron din mga hagdan. At ngayon guys, maraming bato. Matik basta falls, kalimato. Hindi ka araw-araw. Pero kung nasa lalaki ito, hindi kayo mapapansin. Ito rin grabe. Kasi nga guys, naririnig na natin yung ingay ng falls. Alam na. Pag naririnig natin yung ingay ng falls, malapit na tayo. Oh yeah! So eto, may pababa. Alam na, ang mahirap na naman dito yung paakyat. Kasi pababa to lahat. So mamaya yung paakyat. Paakyat na naman ang mahirap. Tapos madulas pa yung hagdan. Pero syempre wala hindi natin kakayanin lahat kakayanin. No. Sobrang pababa.
guys. Bawa na kasobra pag nahulog ka talaga. Grabe. Malapit na tayo. Malapit na tayo. Narinig na natin yung ingay eh. Alam na. Oh yeah! Oh yeah! Dadaanan ko natin yung pulse no? Malapit lang sa atin. Hawak kamay na natin no? Di pinay pumunta dyan? May barikada, ano ba barikada? Thank you. There we go again. Oh yeah! Nandito na tayo guys. Oh yeah! Ay putang ina malipod! Oh! Lamig! Kaya masama ako, masama ako. Guys, malamig na. Malamig, malalim. Pwede, pwede. Guys, di mawala yung talunan. At di tayo papayag na di tayo tatalon. Madulas lang yung ano niya. Madulas guys, madulas tayo. Ha? Meron talunan dito guys, pero
siya masyadong mataas ang ulo. Tatalong pa rin tayo. At dito tayo sa pinakamalapit sa falls. Oh yeah! Oh yeah! Gusto dyan. Tayo muna ulang. Wala, ikaw na. Ikaw na. Lalim, abot. Go pa rin! Oy! Talon! Ang hirap! Pagod! Tara! Guys, ito na yung pinakamataas na punta natin falls. Pinakamalalim, pinakamalamig lahat. Pinakamalagay. Pero ang sabi malaksay. Sabi hindi malaksay. Maurat. Ang lamig dito, no? Ang lipot. Grabe. Tanggal ang burat. Airtas kaya yan? Pero ko. Habal-habal. Yan, mahal na. Ay! Guys, kung mapapansin nyo, marami kami dyan sa pinaka-falls. Tapos, anong tawag ka? Apias? Basta magsabikol ang
naman sa Tagalog? Basta ang Pias pag sa Bicol. Comment below ano ang Tagalog ng Ampias. Saka sabahan nyo rin yan ng English please. English na rin. Anong English ng Ampias? Anong Tagalog ng Ampias? Kasi pag sa Bicol tawag namin Ampias. Oh yeah. Yan po, si Kuya Marlon. Napitan na dito malas yan. Ano kayo pa? Kaya ba? Yung pinamit kasi namin guys malayo. Pag nilagay mo siya, wala din na sa falls. Nandun. Sobrang layo talaga. Nakakapagod. Hingal. Yo! Ikaw puro ka trabaho. Puro ka stress. Pag-chill ka naman. Tara, sama ka sa amin. Pupunta tayo sa mga falls, sa dagat, sa mga bundok. Let's go, pag-chill ka. Tara, sama ka. PM lang. Pagpatagol lang stress. Pagkayayip ka. Oh yeah! Game. Kumusta kayo? Kami sa Naga City Falls. Oh yeah! Ah, inggit to! Ah, inggit! Ah, inggit!
namin. Yan po. Ayan po sila. Ayan po sila. Ayan po, ayan po. Hello.